Jelly. Gawa tayo ngayon ng Graham shake with ice cream. Okay. Guys. Sabay ako guys. Yes, sa padulong mo pa. Kaya lang. Pwede ka lang ba? Wow, yummy ingredients. Ice cream. Gi-post ni mo? Gawa tayo ngayon ng shake Graham with ice cream. That's right. Okay. Ibay ko yan siya. Dagdagan ko siya ng coffee cream. At dagdagan ko ng condensed milk. Tapos twist natin siya, lagyan ng ice cream. Tcharan! Tingnan nyo guys. Later on. Tapos maybe maglagay tayo ng ice. At itapix natin sa taas yung ni, kuhay ko dito o baso ni o. Ang biya yung pag lang niya. Ang baso dito okay, iniswanan ko niya. Wait lang. Ang tatlong kwasa natin o. Ano po din ito? Ito na. Lagyan pa natin siya ng ice cream para manalam natin yung sarap. Maglagay tayo ng ice cream. Okay. That looks yummy. Masarap ko siya. Tama na. Ito na yun siya, yung Graham shake with ice cream. Ito na siya guys, ang Graham shake with ice cream. Yan. Sarap.